Magandang araw! Isang panibagong araw na naman para sa pag-aaral ng mathematics. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang pagpapakita ng basic na pagpaparami para sa bilang na 1 hanggang 10. Layunin ng araling ito ang pagpapakita at pagbibigay ng pagpaparami o multiplication facts para sa bilang na 1 hanggang 10. Tingnan ang halimbawa sa ibaba. Suriin mo kung paano ipinakita ang pagpaparami o multiplication facts. May 5 pangkat ng mga bayabas. Ang bawat pangkat ay may 4 na bayabas. Ilan lahat ang mga bayabas? Maaari nating gamitin ang paulit-ulit na pagdaragdag at ang pamilang na pagpaparami upang mabilis nating malaman ang bilang ng mga bayabas. Para sa repeated addition, 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 4 equals 20. Multiplication sentence. 5 times 4 equals 20. Ang bilang ng mga bayabas ay 20 o 20. Narito ang iba pang halimbawa. Gamit ang bilang na 7, 8 at 9, gumawa ng paulit-ulit na pagdaragdag at pamilang na pagpaparami. 9 na pangkat na mayroong tig 7. Repeated addition. 7 plus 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 7 equals 63. Multiplication sentence. 9 times 7 equals 63. Ang 9 na pangkat na mayroong tig 7 ay 63 o 63. Pitong pangkat na mayroong tig 8. Repeated addition. 8 plus 8 plus 8 plus 8 plus 8 plus 8 plus 8 equals 56. Multiplication sentence. 7 times 8 equals 56. Ang 7 pangkat na mayroong tig 8 ay 56 o 56. 8 pangkat na mayroong tig 9. Repeated addition. 9 plus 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 9 equals 72. Multiplication sentence. 8 times 9 equals 72. Ang 8 pangkat na mayroong tig 9 ay 72 o 72. Tandaan natin, sa pagpapakita at pagbibigay ng multiplication facts para sa bilang na 1 hanggang 10, gamitin ang paulit-ulit na pagdaragdag at ang pamilang na pagpaparami. Halina't tayo ay magsanay. Gumuhit ng mga puso sa loob ng bawat kahon para ipakita ang pagpaparami na tinutukoy sa multiplication sentence. Halimbawa, multiplication sentence. 3 times 4 equals 12. Suriin ang tamang sagot.
Unang bilang. Multiplication sentence. 4 times 3 equals 12. Pangalawang bilang. Multiplication sentence. 4 times 5 equals 20. Ito ang tamang sagot. Nakuha mo ba ng tama ang sagot? Pangatlong bilang. Multiplication sentence. 5 times 4 equals 20. Ito ang tamang sagot. Nakuha mo ba ng tama ang sagot? Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa susunod nating pag-aaral ng Mathematics. Paalam!